Hello everyone, may giving a love shoutout dyan sa inyo. So by the way, this is JAMES14 once again and welcome to my channel. So, for today's video guys is share ko lang sa inyo yung mga in-order ko sa online. So, una is ito. Tripod ang in-order ko. So, tripod. So, tsaka ito. So, gamit na naman yung in-order ko dito. So, gamit naman yung naman dito. So, from Challenger Zone. So, Challenger Zone, shout out sa iyo dyan. May in-order na ako sa iyo. So yun, so buksan ko na naman ito at buksan na naman natin ito at papakita ko sa inyo kung anong naman ito. Damit siya, dalawang damitan nyo. Yeah. So, tcharan! Ito, tcharan. Buksan natin. Ayan guys. Ito lang. Ano pa?
Kung ikaw ay bago dito sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa susunod na video ko. So, thank you for watching guys. Thank you. Bye-bye.